Live na live. Live na live. Alam ko na, yung grade 1 gawa natin muna. Grade 1. Gagawin ka natin ng ganito. Kinder ba lang? Kinder ba lang? Kinder? Grade 1 sa kinder. Kaya kapasok ang kinder. Ano na? Grade 1 na. Nilalagyan natin ito. Hello guys, good morning. Ayan, nagre-repack kami para sa sitio sa Lapay. Bibigay namin sa sa mga estudyante. Pupunta kami sa school dito. Ito sa biscuit. Magbili tayong biscuit. Grade 1 and grade. Ano ba sa kanila? Hindi ko rin. Hello po, Jadan. Yung blue. Yung jug. Kasya Sharing madami. Samahan niyo po kami sa pagre-repack. Oh, di ba? Pwede na yan sa mga bata. Pagi bar. Sorry, wait lang guys Sige mo gigas ka na. Hindi, huwag ko na lang muna isama tong garabra. Itamat lang natin sa mga bata. Kasya. Pwede na to. Magbasa ka na ng ano dyan. Hello po sa 40,000 viewers. Good morning po. Mag-share tayo ng konting blessing sa sa sitio sa Lapay, sa mga bata. Di ba napain mo na? Or yung... Dayo daw, dayo. Dayok, Ano dayok. pang buto? Dito yung tao. Ito yung chocolate. Three ito lang yan. Isa kwan. Isa mo pa eh. Sabawan mo isa. Pusit na lang. Or... Kasi... Wala ka na eh. Kung nalinisan ba yung mabuti yung kusin? Tinanggal mo yung kanya. Ay, nagawa. Ano ba? Sabi mo, wala na din yun. Isa yung cellphone mo ba? Basa ko. Kataba. Busy po mga gagawin. Kumusta po kayong lahat? Hey mga idol, shout out po kay Wilmer from Negros Occidental. Thank you. May upload po kami mamaya. Pantay na lang. Ito na lang yung upload. Namiss namin to guys, magbalot-balot. Watching po from Ohio State. Monday, Ohio TV. Ano na rin po ako lang po. So, ito lang nito ba? Kasi, wala ang kakunti lang po. Bale, ang bata daw sa sitio sa Lapay, 140. Mga estudyante. Magluluto tayong pansit para sa kanilang merienda. Para malabo pa yun. Tapos,
Ito na lang yung ano pag wala siyang malaki. Baka yun. Pag wala siyang malaki. Ang malaking tinapay. Ay, sige. Kasi ano. Hello po kay Sir Albert Cortez. Good morning po. Kay Reggie Mendoza at kay Mr. Swabib. Okay, sampit nyo yun ha. Swabib. Hello po. May? Sesame 8. Yung ano, ay Sorry choco po. mochi pala. Sorry. Abot ko pa nga yung dala doon. Wala kami stand eh. Naputol. Yung agurong naluto na yon ng mangyan. Natutuloy. Ay. Pinataan ko ni Juan. Hello, Nesadel. Ingat ka dyan sa Cavite. Pag may puti-puti Ayan. Ay. Ito pa din yung sa mga. Dahil maraming may kaarawan sa pamilyang ito. Sa pamilyang ito. Sa pamilyang ito, mag-share tayo ng blessing. Tsaka birthday din ni Mama. Birthday ko, birthday niya. Happy birthday! Happy, happy, happy birthday. Birthday na. Sana'y malasing mo kami. Joke lang. Ay, ano ba? Sorry. Yan. Experience mo. Ano sa mga pagkakataon. Nakikita mo sa mga Shout out. Sana all naka-chick t-shirt. Ano talaga napapansin mo ha? Oo. Happy birthday from Boss Dale TV. Thank you po. Hi Peng, kamusta love life? Sabi ni Erwin Tapalya. Loveless. Wala siyang love life. Musta DFL? Musta din naglilihi? Mike Arciaga. Greta. Piduyutan lang. Hello po Ma'am Kaya Ruth. abot mo ngayon. Yung sa ganyan. Kabila. Pwede ba hilingin si April? Laka. Hala, sino si Tesoplado? Pwede po ba hilingin si April? Depende po. Anong klaseng hiling po ba yan? Madanaganap sa. Happy birthday, Chen from Rescue. And thank you, Schubert. Kamusta ka naman? Invite mo naman kayo sa wedding mo. Balita ko, ikakasal ka na. Baka Bilis oh, naman. bilis ah. Hindi ka, kakasal na siya? Ako daw. Wala, tibay. Nge! Sabi ko nga eh. Hindi nga. Tibay mo, Brad. Mag-attend lang, huwag na mag-abay. Saan daw ang venue nila? Ako na lang gawin mong abay, pwede. Kaya charot na lang yan. Hindi. Ito yun. Maghahabol daw siya kay ano na. Kahit matamang. Happy birthday, Sis Gerta. Thank you po. Susulat na ba ako sa Central? Ano ni mo? Hala ka, lagot ka. Sino ka, Sir Soplado, ha? Sino na yun? Suplado. The Suplado. Ah, Ako. anong lokal niyo daw po? The Suplado. Oh, Saan daw po kayong distrito? ito na lang. Hello, Ma'am Ruth. Oh, ito. Pwede naman ito. Biscuit. Kasi matamis na yung isa yun. Puro matatamis. Minsan lang naman sila makakain ng sweet. Hindi naman palagi. May pa-ice cream pa naman sila. Baryoga Ray. Hello po. Hello po.
QC daw, Peng. Saan po sa QC? Malaki po ang QC. Naku, pag QC, kabisado na alin yan. Shout out po kay Sir Alvin Augusto from Tokyo, Japan. Yan. Ingat po kayo dyan sa Japan. Taga-central daw pa yung lagot ka. Kay Jose Charito Hecomo. Hello, guwapa grata. Hello po. Ma'am, Cha ba to? Sarito. Charito. Alay, hihipa mo. Makita ka nila doon, no? Ano to? Maganyan yan. Tumulong sa kababayan. Pupuritan yan sa baby. Lukan lang bago bantay. Ah, bago bantay. Malapit lang po sa ano. Marami po Sa, yan. Suplado, ilang taon na po kayo? sa Mindanao. Mindanao, Abing. Maghanap na lang po kayo dyan. Huwag na kayo magpatawanan. Huwag niyo po akong abalahin doon. Shout out po kay Rochelle, Susana, Leslie, David from Barriogari. Tag-isa dito. Ayan. Walang lalis pa. Magupit ka nga nito dami din. Ano pa ba? Ito medyo Isa lang. Ito pag ito may upload kami guys mamaya. Abang-abang lang. Ayo. Uploading na siya. Thank you po sa mga hanggang ngayon nagsusupport po sa Team DF. walang iwanan guys. Kapit lang. Ay, nag-birthday Happy yung birthday po sa inyong mga Ate, celebrant ipatid ng mo September na at to, pati ulatan. na rin kina Vilma, Inantay Neg, ng Roel, birthday. at sa mother-in-law ko na nagdiwang Lang, yung 99th ulatan, birthday. I love you all from Edmonton, Canada. Ayan. Kay Ma'am Tilma Masakupan. Shout out po kay Saldi Di Pedro. Si Ate Greta muna hilingin nyo. Charot. Biling na yun guys. Happy birthday po kay Michelle. Ang pagbati ay mula kay Alexander de Guan. Yan sa mga may magbe-birthday dyan ng September. Ayan, happy birthday din po sa inyong lahat. Bless you. Si Nercy Peng, di nagre-reply sa chat. Sino yan? Kadurog ng puso. Sabi ni Erwin Tapalya. Baka hindi ko lang na... Shout out from Busy po. kay Hope Elizabeth from Distrito ng Quezon City. Gusto po ako in-in. Charot. Mag-sindi press. Nakapalito naman po. Hindi ko na alam kung nalagyan o ano eh. Matutuwa bukas ang mga bata dun sa sitio sa Lopay. Kasi meron kaming pa-ice cream. Yay! Pumapayat si Samet. Walang makain. Wala na pong makain, kaya pumapayat siya. Pag-giliwit. Pag-giliwit na yun. Tingin po ng na chocolate. Maraming hindi nalala. Pag may ganito dana, huwag mo nang lagyan ng isa mo. Para ma-linan natin. Ayan, hello po sa 86,000 viewers. Hello po kay Ma'am Ann Penengton. Meron tayong deliver ng today. Bigyan din natin ng isa. Shout out po kay Lorena Valdez from San Diego, California.
Ay, hindi ko pa nakabot. Hindi ako ba sa Shoutout din po sa Nulod and Galvez family. Yan. Hello po sa inyo. Yan, advance happy birthday po, ma'am. Ay, ano na pala. Related. Kay Ma'am Ann Piningko. Ilan yan? Tatlo? May utang dyan? 2 plus. Hello po kay Sir Samuel David. Ingat po kayo dyan sa Taguig. Hindi mo mga tanong ko kulit ko. Ito ba na ganyan? Ilan ba yung ganyan talaga? Hindi, basta hindi mo naman kailangan ano lagyan ng ano kasi may mga iba dyan na hindi malalagyan. Huwag mo na itali. Para kung sakali pwede natin madagdagan. May isang po. Happy birthday din po kay Michelle Petras. Jen, kamusta ang Umeko serya natin dyan? Ayun, burnout pa din. Ganun talaga. Ano kasi bayaran agad? Ilang tao yun? Ano yung kinuha nyo? Kuha kami ng sampalok. Ano ka sampalok ng gata? Nagalihin na talaga si Billy. Iba na yan. Okay, sa hindi sige, bakit? Malindig na ako. Ay na yung ano, Dana, hi daw. Shout out mo daw si ano, Mama Faye from California. Go. Mama Faye. Ino po mama ko. Tama. Tawa ka ba yan? Ino po mama ko. Ano po, Mama Faye? Faye, hindi Faye. Eh, ano Okay. mga ate sa wifi? Parang blurred. Ito mga hiyadana. Utang masanay-sanay ka na. Tagal-tagal ko lang. Hindi ko alam kung ano. Isa mo. Lupa. Lupa, wala. Shout out. Pa-shout out sa kapatid ko na nataga pagturo sa SFM. Ano yung SFM? Na si kapatid na Carlos the third. May conference sila sa Central. Ay sa shout out kay Lawrence. Hello po kay Don Santiago. Uy. Ito kayo, dito oh. Shout out natin. Kasi yung camera. Ito po. Oh, shit. Oh, basta to. Ang pusit. Baka kahit timitim yung pusit mo pa, ah. Charot. Ay, charot. Shout out po kay Marvin Di Castro from USA, Florida. Gusto mo yung dalawang balat? Masarap ito, oh. Mukhang mute yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala ka sige blouse. Oh, you can go. Ito pala naka ano. Wala kang pang-blur.
Patikin. Ang daming pinagbalatan ni Ivan eh. Ate Greta, kamukha ni Kuya Billy si Ruben Maria. Ano yung babae? So request. Ay, yung ano doon ni Lisa Soberano sa Dulce Amor. Yung tatay niya doon ay. Jose Amore. Ano pangalan? Maganda. Na ano, ni artista. Ang dami nito. Siguro natin. Mga pag-ibig. Hello team from Belmont, California. Hi, Miss Peng. Dito ka ba ano? Boy? Ito yung pamaganda yung Ba, sorry po. Wait lang. Si ano yung Camilisa de Asis. Medyo shout out na yung kapatid niya ba? Pero, bili ko pa ng kasi yung Carlos na Ano daw nangyari sa kamay mo? Na ano po yung kamay niya? Na Drill po. drill. Nasama sa gloves. Hindi niya napansin. Hindi na naayos namin. Yan. Wow, nice. Kita mo. Ano yan? Ano yan, Billy? Dalingding. Dalingding, balingding. Dapat asin na Kaya eh. po yan. Ano yan nabulot? Ala kayo. Nagkarabagsak. Sorry. Naulaw damo lang. Leng, sorry po. Kasi hindi pantay. Gusto niyo po daling-deng. Masarap to sa alamang na naman. Maasim ba yan ang mga matamis? Kasi, Yan, shout out po kay kapatid na Carlos Najal? limited na ko. Najal. Call for minister pala yun. Hello po, Ka Carlos. Ingat po palagi. Nawala na si The Suplado. Ha? Dalawang ka. Huwag mo nang itali baka mamali MA. Matapon mo dyan. Hello po mga kapatid. Tabato po ang aking asawa, Ka Ed Bautista. Hello po, Ka Ed Bautista from Stockholm, Sweden. Sweden. Ja. That's how they say yes in Sweden. Sweden. It's cold out here, ja. Ganun ba yung accent ba? Sweden. Shout mo si Ma'am Ann Pennington. Shout out daw. Shout out mo daw siya. Sino? Si Ma'am Ann Pennington. Oh. Ano yan? Solid subscriber ng ano yan? Hello po, Ate Ann Pennington from Florida, the Sunshine State. Kuya Billy, kamukha mo nga siya. Tingin? Si Ruben. Yung tatay niya, no? Alam mo pag ganyan mo tanda. Ayan, no? Pakalbuka po. Ang kanya nga po. Yung tatay ni Liza sa Dolce Amore. Tingin. Oh. Pakalbo na yan bukas. Pakalbo na! Ayaw niya guys, magpakalbo. Ayaw niya magpakalbo. Ayaw niya. Ganun din pink. Ito nakalagay ito. Hold on. Feeling ko bagay ni Billy. Kasi bilog naman yung mukha mo. This video is unlimited or adds due to content. Anong part ka na yan? Part ka na yan. Dalawa? 32 na ko. Kasi wala kami Sili daw. Siling. Ang dami pang maliliit Sili, na sili, sili, sili. Siling pula. Ay ano?
Nung kilang tiligaya baka meron. Sa ano? Nagbigay na ng ito mga hindi mabibigyan na mga bata. Kasi Hi, Billy. What's up? What's up, Ate Ann? Kaya pilayan ko pa. Kung makatarnan mo, Ay, ko. ang problema niya, na-out mo si mami mo dito. Anong oras na ba? Sabi ni Gilbert, Chen, bakit lalo ka kumaganda? tagal na. Tagal na tayong maganda. Nagmamaganda lang. Pag ikasal ka, invitin mo naman kami Si Peng nga daw abay. Ayaw mo siyang tiligat si Juan, si Paseng, laban. Go. Ang init. What? Ano yung tila? Ay, tayo yung wafer. Ito, pwede ito. Ano natin? Shout out kay Edlin ko. Yan. Kay Sir Jason Hidalgo, shout out Peng Hidalgo family dito ay Buang, La Union. Bawang. Buang. Bawang. Bawang. Bawang lang. Sabi ni The Suplado, Peng ano na? Happy birthday, Greta. Thank you po, Ma'am Myra. Happy birthday to you. Kay Sir Sam, hello, just started following your channel. Love watching dragon fruit content. Love hearing yours guys speaking in Ilocano. Thank you po, Ma'am Sam. Sir Sam? Ma'am Sam, Sir Sam. When is your birthday number? Sa ano po? Sa Wednesday. Wednesday. September 23. Then, birthday po ni Mama sa 20. Yes po, Ma'am Ann. Isang ganun ay. Ito marshmallow. Hindi, chocolate yata yun. Hoy. Nagbati na kayo kay Anthony. Happy belated, Ate Ann. Happy belated birthday. Happy birthday. Ayun po yung yan. Thank you po, Ma'am Lani Luneza Almaza. Thank you po. Magbasa ka nga doon ng mga shoutout. Shoutout. Hindi niyo magbasa. Maganda magbasa. Upo ka dito lang. Lakas ng mabili. Parang nagtitinda ka ng ano. Nagtitinda. Chinto ni Lario. May halo. Natikman ko yung ano niyan. Ano siya dito? Kasaba Ang cake. sarap. No? Sabi ko sa iyo eh. Masarap. Lupot. Banal. Plastic. Jason Reddy, shout out from Brooklyn, Wow, New may York. nagpadala ng ano, New York. na sticker. Thank Baka you po so dyan. much.
Isa pa yung sticker. Happy birthday, Miss Greta from CC Lahoy. Ay, wala nang ano. Shout out from Amer Rods to Rada family from Edmonton, Canada. Oh, Canada. Ano pa ba ang kulang dito, Jenny? Ano bang hindi ang dito? Sino yung pang malaw? Ilang buka isa lang yan? Yan. Madamdam na. Okay. Egg. Wala, oh, may pipit. So, shout out po dito sa Mindanao mga idol. Shout out to LV Honilia, taga Mindanao. Ganao. Mindanao. Ay, Mindanao. From Mindanao. Sulok ng mundo. From Cebu. From the province of Mindanao. May nagkakatay guys ng baboy. Umiiyak. Ilang taon ka na, Ate Greta? Greta is 25 years old. Yes, 25 years old. Plus. Plus 1. So that'll Wait, make her 5 lang? 26. Hindi, 35 pa lang. Dito na lang yung ano ko. Walang kulang dito. Hello po, Mama Faye. Balot? Taho. Pupig, grabe ka naman Dana. Mamaya hiwain ko yan. Bilangin mo lang yung nagawa natin, Dana. Go. Wala kayong upload today. Meron pong upload. Ina-upload lang po. Sandali lang po. Medyo may problema pa yung upload namin ngayon. Kaya hindi po namin sure kung ma-upload. Hoy! Taho yun, hindi balot. Taho yun, hindi balot. Huwag mo nga isagi yung ulat. Ito yung manok na lang. Shout out to Ross Gagarin from Vancouver, Canada. May bayad kayo sa dalag na lang nga balingdingan. Shout out po Team DFL. Ruel Simasio. Ba yung may kulay nito? Dala, yung mo pag dito lang ha. Baka nga kulang-kulang pa rin dyan. May hindi natibigyan. May nag-iyak. Welcome po, Ma'am Ann. Ingat po kayo dyan. Happy birthday ulit po. Oo. Shout out to Kirvan TV Mix from Japan. Which part of Thank you po, Japan? Mami Flo. Uy! Happy birthday daw, ma. Mama mo yun? Si mama mo yun. no? Thank you po. Hi, Mom. Mami. Nihintay ko yung Mami padala. tita. Huwag kang ganyan. Joke lang. Ba't hindi? Wow, thank you, Sir Reggie. Joke lang, pero seryoso. Sa sticker. Huwag malaglag ang ating camera. Kamusta kayo ni Boy Buang? Sabi ni Johan, kamusta kayo ni Boy? Yun. Okay naman sila. Going strong. Happy birthday, Greta, for Aminda Digwea. Dana. Malik-malik na naman siguro. Ilang taon na po si Peng? 30. 30.
Next year po siya wala na sa kalendaryo. 31. Shout out po kay Renee and Tess Sarial from Maryland, USA. Sabot na yung delivery. Wala ba? Hindi pa rin daw yung maleta. Yan pala yun. Okay, kung Yung magsasobra dito, kasi may mga bata, may mga bata kasi doon na ano, mga karga-karga, yung mga estudyante, hindi pa nag-aaral, abutan ka lang bunot. Marami kaming mga, may mga bear brand din kami guys, so para sa ano, siguro bibigay namin sa mga batang maliliit. Bibigay pa ng bear brand, di naman nagbibigay. Bukas kami pupunta sa sitio sa Lapay. Alright, makakarating na rin yun po sa Salapay. Hindi pa po. Gusto ko po magpuntok po. Ginawa niya ano sa kami, babalang siya ng grumo. Hindi naman kaya ito ng Patag ba niya? Kaya kung gusto niya pumunta ng falls na roll up. Hello, Team DFL from Joey Coloma. From what I remember, you are from the state of Ba't di mo Washington. binabasa yung tabog to? Hello DFL. huwag mo lang pasandag tuloy-tuloy yan. Eh, Lucano kasi ay nagadon, ti ayuda. Basahin mo rin kahit Ilocano. Nagadon ti ayudon. One garod. Oh, ano yun? Yes. Galing talaga kayo. Galing talaga kayo. Kung marunong ka nabili mag Ilocano. Pero karagata, may palak pa sana yan, Je. Hindi namin masunutin. Ano yan? Tawag. Zabili. Ah, nakadami. Hindi mo kasing naririnig kaya ano. Meron pa isang ano. One nga rod. Nga rod din. Tayo, nagawi din. Jay, bangor. Ano po? Nabibili lang, no? Hindi ko sabi, hindi ko na matandaan niya. Ulit niya na Ay, ulit yung yan. Simon bilang mo dyan, Dana, ha? Ulitin na. Ulitin niya na ulit yan. Ako, katalino. Isip-isip lang yun. Nakitigan mo lang yan. Hindi mo bang ito? Huwag yung si Matmat. Bilbo ko si Matmat. Ito ba? Ba't ito hindi rin nakasama? Ba't naman sa ano yan? Kasi may mga maliliit na bata na ano, yung mga baby estudyante. Newborn. Happy birthday daw. Kami Newborn daw. Thank you po, ma'am. Bilangin mo na, Dana, ilan na? 100? Oh, ilang ganso ka? Isa-isa lang? 100 po. Tatlong 100 pa. May biscuit na to. Lollipop meron na. Pa? Dito sa baby na to. Sige, ilagay mo na kasi ito lang yung baby. Ito na lang yung natin sa baby. Ay, may ganito pa? Kapag may ganito na, may biscuit na isa? Sabi sa'yo may kulang. Ayan o, ipon mo yan o. Yan. Saka itong waiter. Mamamad ka, Dana, yari ka. Yari talaga. Yari talaga, yariin kita. Huwag na yan. Dana, ilan Abot na? na natin yan. Ha? 105?
Ano ba? 100 po kanina, karami ng mura. Bakit ready? Tulong tayo ng pinili lollipop. Siguro yung mga malalaki, wag na natin bigyan ng lollipop. Yung mga nailan na. Ito i-boss ko, te? Hindi na yun. Pero ito isama mo na. Mabuksan na. Hirap ko kasi mga. Hello po sa 139,000 viewers. Hello po. Gulat ka na. Tawag dami natin viewers. Magbilang ka na ng ano. Ilan na dana yon? 9, 10, 11. Yung ano, kasi wala na iba. Yung ka lollipop po. Siguro isa na lang. Kasi wala na ibang lollipop. Kahit hindi naman pag Dalawa yun. parang ang dami ng una, no? Kasi may ito yung dito. May naglagay ako dana, ha? Kapatid na po ba si Danibel? Yes. Hello po, Sir Rayna. Ayan lang, hindi ka na nagsasaw-saw. Hello po mga DFL. Mabuhay po kayong lahat. Watching from Seattle, Washington. Shoutout po kay Mr. and Mrs. Lowe from Seattle, Washington. Wow, naman. Naimbag nga daw yung Side-side mga ka lang, ating ha? ko. Pag yan mali, bilangin ulit. Pag yan mali. Wala ka. Hi Miss Gretchen from Reynan Martinez. Yun, may nag-sing. Oh, thank you po, Mr. and Mrs. Lo. Thank you po. Thank you po sa sticker. Thank you po sa pa-sticker. $20. Ano yun pag ano? Sticker. Hello daw, sabi ni Aisa Peniquito. Hello pa to kayo. Sobra daw kay Dana. Pambaon-baon niya daw sa school. Ito daw ang merinda ninyo. Asim. Ano pa na? Lagyan mo na ng ano to. Ito kumato. Ano ba nilagay mo? Ito apat na. Yung ano? Antay na lang mo. Kasi gusto ko ibigay sa mga Ito oh, yung Marie. Data at data. May sandwich pa tayo. Mayroon pa tayong pansit. Sandwich. Kay Dana naglagay ko. Yan, ito. Ito po. Oh. Welcome daw, sabi ni Mr. and Mrs. Lowe. Ano mo na gusto niya? Lagyan mo Diba? Ano na yun, Dana? 127. Ha? 127? 127. You guys are very welcome, mga ading ko. Thank you so much po. God bless po, ma'am. And Sir Lo. Ingat po kayo dyan. Diyan ang sukumusyo. Ano ganito ako sa malalaki na lang kasi puro natin. Hindi magaganda. Hindi mo Bigyan na lang natin bukas yung mga baby ni
mo yung tawag dito, sabi, separate. Okay? 10 na lang. Meron naman pang ano, hindi na hindi na sa mga baby. Tumarik ka pa. Ang samarin mo tingin ng isa dyan. Bawal mangupit. Patol ang kamay. Greta, pa-shoutout naman from Maribec Diaz from Toronto, Canada. Ako, Hello po kay Marivic Diaz from Toronto, Canada. Yan. Ingat po kayo dyan. May pusit din nyo. Pusit ulam nyo din. Oo, pusita. Walang mga reject dyan. Walang reject. Wala tayong reject ngayon, ha? Bawal mag-reject. Ilan na gana? Ito, abot na natin sa mga bata. Sige, ko na natin to. Kasi malamang may mga bata doon na... Sobra! Yay! May pangbaon na si Dana din. Wag ang pera. Ito na, Dana, laka. Ano, pera o ano? Pera na lang. Nakakate. Dakabutin mo. Pera na lang. Nakakate. Ano na isang pang date? Ilan na? Ano kailan na? Walang laman. Walang laman. Dagdagan nyo, 50. Baka mali pa yung bilang ni Dana. Bilangin ulit. Basta yung ganito, Wala nang laman. Walang laman daw, pero... Iwalay na lang natin yung mga May tatlo na lang. Yan no, tatlo na. Kung magsupot sa gatas. Dagdagan mo na lang nito. Para maging may laman pa to? Wala may sobra. Gatas. Wala akong gatas eh. Ito nga, tatlo na lang. Ano na, dagdagan na natin ito. Dalawahin mo na lang yung ganito. Pingin ang ano tayo, wafer. Pala. So, gusto natin dito. Hindi, kaya ilan na lang naman eh. Ito, pag dalawahin mo na lang. Ito na. Oo, lagyan mo pa yan. Oh, 47, 48. Dalawa na lang. Gawin mo ng 50 para ano. Tama na itong tatlo? Mare? Grade 6, bigyan mo Mare? Ako ba si ate umigan? Ito, oh. Ay, bilog mo lang yung stick, oh. Yan, hindi ka pa PJ. Kuya, Ito si PJ. Wala na. 51, ito. Ito pala umigan. Iwi mo to, bigyan mo kay nanay. Gunting-gunting. Ito iabot na lang natin sa mga bata. Then, itong natira guys, yung mga Bear Brand. Ayan, abot namin sa mga bata. Halat na, ito tapos na. Ayusin natin ito lahat. Sabi mo, pagkain natin sa kanila. Gusto mo din ito, kaya bala dyan. Ito. Basura. ito pa ako. Ay, dalawa pang box. Ano pala yung tayong bike? Sira, dalaw pa ba? Hindi. Madali lang mo. Kasi bukas ang daming bata doon. Sigurado ubos yan. Ay, lagay mo dyan, Gio. Oh, bitang danggit. Wala daw siyang tiligayo. Hinahanap ka po. Ibilangin natin yung lipatan sa laptop. Hindi maano, hindi ko magamit to pa at ano. Pero nga muna yun natin, Jenny, bilangin nga ulit. Kaya baka mali ang bilang ni Dana eh. Uy, may jelly ice pa oh. Sa akin na. Ah, bilang. Reject. Reject. Iisa eh. Palipak mo kayo na. Ano ulitin natin? Ihiwalay na natin ang box, Angie. Ito ihiwalay natin ang box. Para ibigay sa adults. Ako magulit ang bilang. Bilang natin ulit. Pero ngayon box, ano? Diyan natin ilagay. Watching from Oman. From Rosaline. Justo. Justo. Gusto. Ingat po kayo dyan sa Oman.
Nagatagatang dragon fruit. Tama to. Bilangin naman natin ito kung ilan. 2, 4, Hello po, good morning. Ay, magandang tanghali po. Kento. Anong oras na? 11:54 ang Tanghali na. Nahuli ako sa pagdate. Hindi ko manala. Na, alas mo yun. 40. Kaya ko muna. Kaya muna. Hindi ka sila. Ito pang ano sa sandwich mo. Ito, tinaad mo to? Ito ay, ito. Ate Joanna, Hindi pa. 30 yan. 79 plus 30. 109. 79 plus 30. Ano kain? Ilagay na dito? Hindi pa bilang ko na. Ilan lahat? 109. Ay, 109 plus 3 pa yan. Mahala yung sinabi pa. Ay, tubo ka na niyo. Yes, please. Hindi, ah. walang nag-ano. Shot mo yung manonood nating 153,000 viewers. Hello po. Shout out mo. It's good, nandyan si Joanne. Ano naman ko. Wala na tayong Bex. Meron to ito. Merienda. Dapat dito bawal pumikit. Na ako agad. Magro pa nga. Santi pasing muna. Ay, santi, ligay muna. Pakain ko kante, ano. Pangat challenge. Bawal pumikit. Oh! 139. Lahat? Oo. Oh, may isang ganito raw, oh. May premyo. Patingin natin ang tiligaya. Dapat may tiligaya. Balinding yata yan. Ha? Ano ko niyan? Masarap to. Nakakalimutan mo yung asawa mo. Ilan lahat, ante? Ay, Jen? 139. Di kulang. Para sa katutubo. Talaga naman si Dana, Ben. Dana, hindi mo magbilang ha? Ilan ba yung Grade 1. Pwede mo nga lahat, tikman mo nga. Nagsobra na tayo ng 50 daw. Tikman mo nga. Kami 160. Kaya nga. Dapat di Layo. kasi pikit ha. 30. Shout out to the official Atomic from Ohio ata. May matamis dyan na natin. Canada yun, di ba? Hindi. Ano? Katabi ng Illinois. Indiana. Yan Oh. Okay na. Natikman mo na ba yan? Di ba? 140 na. Paano kayang Nakatikim ka na ba yan? Di ba? Hindi pa. May ipamimigay na kami sa bata eh. Ito na yung bang natin. Pa rin yung mangga.
Maasim ang mga. Di matamis kasi pamigay na nga sa kanila. Ano kasi siya? Okay lang to. Dilaw na dilaw. Kasi, Nga, nakataka mo. dito na, kulang tong box. Ito. Ay, matamis. Bakit to? Nangangasim na yun. Ilan, Teo, tikman mo nga. Matamis siya. O, pakita mo dyan sa ano. Nakatama na. Pinya. Pinya. Masarap. Matamis. Yung dilaw. Ito siguro maasim. Pinya yan. Pwedeng ano yan, dry. Oh, tama. Tapos tapos lagyan ng Star yan. asukal. Star. Na, lagyan ng asukal. Ano tabi? Lumpa ka na kuya. Nguyain mo muna eh. Ba't nag-kirap-kirap yung mata mo? Maasim? Hindi no. Tamis. Maasim. Dilaw na dilaw kasi. Tamis. Itong berde. Sarap. Pente ligaya. Hindi mo maganda. Hindi rin. Hindi. Sumatamis yung balimbing na yun. Okay, nakuhaan din sa mika? Ang dami pa kaya sa taas. Wala yung para tiwan. Buko. Saan lagi ka? Buko? Mayroon daw? Oh, nasarapan santi ah. Ayun po. Ba't magpapawis yung ganito mo lang? Sabihin na asinan ka. Paniyagitan yung mga ano. Okay. Bisin lang guys. Nay, dati ba bisin? Hanggang madilaw. Yan na, 169. Matamis yung dilaw. Mag-out ka na, Billy. Magbabay na. Wait lang. Parang ayaw ko magbabay ah. Shoutout ko na sila ano. Kuya. Kuya Johnny. Hi, Kuya Johnny. Pards. Ate. From Arizona. Hi. Dami niya na. Mahulog lang. Bawal pulutin. Bawal hawak long. Nahuli ka kasi long eh. Kaya nga eh, naunahan ka ni Dana. Sabi niya wala na daw laman. Meron pa pala. Bibili pa tayo ng isang plastic na ganito. Yan guys, panahalian muna kami. Kakain muna kami guys. Until the next time, people, thank you Bye very much. guys. Thank you po sa pagsama Thank you po sa nanood sa aming live. Kita-kits po ulit bukas sa aming pagpunta sa sitio sa Lapay. Sa Lapay. Bye po. School. Thank you! Bye ka na balong.